guys, lahat ng mapapanood yung video ay compilation lang from this quarantine, as in random videos lang. Kaya medyo magulo yung clips kasi iba-ibang araw siya. Saka halos lahat walang explanation. Sadyang nag-video lang ako. Kaya ayun. Hope you understand. Maliit yung lalagyan, kaya maliit din yung tubo. She's now a kamatis. 50 pesos. Say hi. Hi. Can I talk to you for a minute? Ang haba na ng buhok. Tira mo, dito sa camera mo, ang lava. Guys, bigla may supermoon, no? Supermoon ba talaga mo? Lima fake news ka. Mahirap na. Mahirap na. Basta moon, iba kulay. Oo, kulay orange siya. Ang ganda. Pati malaki. Pero ang liit niya tingnan sa camera. Pero malaki. Ang ganda. Hindi kita. Wait. Hindi kita yung details ng moon. Pero... Ay. Ay. Grabe yung init. Tapos mo ang pimple kay Marut. Grabe. Hi! Hi! Ay, wait. Pakita ka muna. Hi. Ang galing ng videographer ko, no? Titira tayo ng pinakamalago. Tanggalin natin. Tapos ihahalo ko na lang sa lupa. Tinanggal ko yung mga halaman kasi para mas lumaki yung lago. Pag marami kasi sila, Patatas yan, ate. sili. Sili. Kapag kasi hindi ko tinanggal yung iba, may uod. Pag hindi ko tinanggal Patay na yung uod. gumagalaw. Kasi kapag hindi natin tinanggal yung iba, hindi nalalaki. Hanggang ganyan lang sila. Tatanim lang kami, tapos papasok na kami uli ng bahay. Hi! Ayun ang baby brother. Ate.
Ayun, si Wax. Hi! Hi! Ito yung tinira. Ito ang aso namin na tapos meron siyang kaibigan na babae. Tingnan ko. Ang haba na ng legs niya. Mas mahaba to dati ito. Tapos ang dami niya. Kaso nasira oh. Ayan. Tapos ito yung mga aloe. Yun yung anong tawag doon? Pag sa birthday, giveaway, ganun. Day. Nakalimutan ko yung tawag. Kaldereta ba to? O pretada? Basta orange. Sana lumapit. Sana dumikit. Dumikit ka! Literal nakakagising ko pa lang. Hindi ko alam bakit ito una kong gagawin. Hindi ako masyado magsasalita. Kasi tinatamad ako. Ba't ko inuuna yung mainit? Okay lang ba to? Tatlo ba yun? O dalawa? Dagdagan natin. Katumbas ba to ng dalawang scoop? Ng kutsara? Ito yung ginagamit nila eh. Ang hirap. Oh. Ano pa ba? Asukal. Asukal yan. Hindi ko talaga alam yung ginagawa ko. Matagal ba to? Sakit sa kamay. Ang tagal. Parang nagkakaroon naman ng nagkakaroon na siya ng pagkakaiba. Hindi ko alam kung kailan ako hihinto. Parang okay naman na, no? O konti pa. Ay, Diyos ko. Okay na yan, di ba? Tama na ba yan? O bathim pa? Sa akin okay na yan kasi naubos na yung pasensya ko. Lalagyan ko ng kemeng drip. Ayoko nung nasa rep yung almond milk. Kaya magtitimpla na lang ako ng bear brown. Tapos ginagawa ko dito 4 na scoop. Kasi hindi ako nag-aasukal sa bear brown eh. Saka gusto ko yung lasang-lasang gatas. Nakalagay siya sa birch tree. Pero bear brand yun. Diyan lang kinaya nung pinakulo ko na tubig. Patay kasi yung dispenser eh. Humalo lang yung nilagay-lagay ko sa gilid. Hala, may yelo kaya? Yan. Lahat ba to nilalagay? Diba? Kakagising ko pa lang ito una kong ginawa. Nilalagay ba ito lahat? Nagpalpitate ako dito ha. Isimutin ko na. Sayang pinaghirapan ko. Moment of truth. Diba haluin muna? Hala, wait lang. I-picturean ko. Siyempre, in-IG ko muna. Masarap. Masarap naman pala. Pero di ko na ito ulitin. Nakakapagod. Alam niyo, na-realize ko sa kanya. Nakakauhaw. Oh, nauhaw ako. Ibe-breakfast ko yung bigay sa kuya ko.
Pulis kasi yun eh. Hindi ko alam, mama, may muta pa ako dyan sa camera. Bay na ulit. Wax! Baby! Wax! Hi! Ay, wow! Kakagising ko na naman lang. Tapos in-edit ko na tong video. Yung ginawa kong intro kanina, ngayon lang din yun. Tapos na-realize ko wala rin pala akong outro. So, ito na yung outro.